Usaping presyo pa rin, Idol, umaapela po ngayon ng ilang mga tricycle drivers sa Pangasinan ng tulong mula sa gobyerno dahil sa nagpapatuloy na paggalaw ng presyo ng produktong petrolyo. Nagpatupad muli ang mga oil companies ng taas presyo kung saan 1 peso and 15 centavos kada litro at diesel naman na 1 peso and 10 centavos kada litro at kerosene naman na 80 centavos kada litro. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa ilang tricycle drivers sa lalawigan, malaking kabawasan umano ang pinanglalangis nila sa isang araw. Dagdag pa ang problema sa tuwing walang pasok dahil mababa ang kanilang kitaan. Nauna nang nakatanggap ang ilang mga tricycle drivers ng tulong pinansyal bagamat hiling ng mga ito na isa na ay madagdagan pang masabayan upang masabayan ang patuloy na paggalaw sa presyo ng langis. IFM News. IFM News. IFM News.